What's up mga kamigos? Ito naman po tayo for another mukbang challenge. Today, nag-order po tayo ng siomai. May chicken siomai, 10 pieces. Beef siomai, 10 pieces. At saka Japanese siomai and shrimp siomai. Pero bago ang lahat, mag-pray muna tayo. Lord, maraming salamat o God sa pagkain na hinda. Pakalinis sa mga kalakasan namin katawan, Lord. In Jesus' name. Amen. Tara na kamigos. Kain na tayo. May sili, at saka merong bagoong. Ayan, o. Na, unang subo. Doon tayo sa Japanese. Para sa inyo, mga kamigos. Sausaw natin sa bagoong. Sarap na ng Japanese. Sili. Beef. Yung bagoong. Warm water. Shrimp naman. Oh. Sa toyo tayo, toyo. Yan. Sarap. Sarap sa bagoong. Warm water naman tayo. Yan, with bagoong chicken. Beef, masarap ang beef. Sausaw sa toyo. Ito, Japanese. Masarap na sa bagoong, mga kamigos. Sana po lahat na nanonood may pagkain din po. Chicken. Japanese. Masarap sa toyo. Pero the best yung bagoong. For me, maanghang ba? Spicy bagoong. Shoutout po sa in-order namin na gumawa nito. Ilagay namin yung link nila. Sarap po. Sili. Japanese. Sarap. Sarap ang Japanese.
Mm. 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 Beef. Mm. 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 Ito bagong. Aspa para sa inyo. Ngayon sali. Ayan mga kamigos, tapos na naman po tayo for another mukbang. Sa lahat po ng mga friends ko dyan na nanonood, maraming salamat po sa inyong suporta na walang sawang suporta. Maraming salamat sa pagmamahal sa ating channel. At comment down below po for the next suggestions nyo at kung ano yung gusto nyo kainin natin. Mumukbangin, titikman, lulutuin. O kahit ano po, gagawin natin yan. Maraming salamat po. See you on the next vlog. Bye-bye!